Hi guys! Welcome back sa ating channel. So, nandito naman tayo para sa ating crochet tutorial. So, ang gagawin natin ngayon, may ano ako dito, may pattern book. Ito, pattern, mga stitches, pattern stitches. So, may 63 na stitches dito sa loob. Tapos, ito yung mga guide kung paano gumawa ng single crochet, half double crochet, double crochet, o kahit na anong stitch. May different stitch. Itong book na to, binigay lang to sa akin ng kaibigan namin kasi mahilig ako sa crochet, so binigyan niya ako ng book. So, ang dami-daming pattern na pwede mong gawin. So, ngayon, kasi gumagawa ako ng baby blanket at ginamit ko tong aligned shells. So, ito yung ginawa ko. Hindi pa ako tapos, pero ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng stitch. Ito. Ayan. So, makikita nyo ang pattern. Napakaganda ng pattern. Ito yung shell niya. Sobrang ganda. Parang na-inlove ako sa pattern na to. Pero hindi pa ako tapos sa blanket na to, but it's so beautiful talaga. Ayan. So, kung makikita nyo. So, ang gamit na yarn ko dito is maliit lang siya. I think number 3 na yarn. But pwede kayong gumamit ng kahit na anong yarn, anong klaseng yarn, basta yung pattern i-follow nyo lang. Okay? So, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin tong align shells. So, may picture dito, 25. Ito, so nakikita nyo. Saglit. Ayan. So, ito yung 25. Tapos yung guide, nandito. Sa, ito. Ito yung pattern. Kung makikita nyo. Ayan. So, ang gagawin natin is align shells. Okay? Simulan na natin. Alright guys, first things first tayo. Maggawa tayo ng slip knot. Okay? Ayan. Tapos, ang sabi dito, align shells multiple of 6 plus 3. So, depende na sa inyo kung ilang set ng 6, gaano kahaba yung gagawin nyo. Tapos, mag-add lang kayo ng 3 chain. Okay? So, for the sake lang ito sa ating tutorial, gagawa tayo ng 2 set of 6 like 12 chain plus 3 chain. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, may 2 set na tayo ng 6 plus 3. Okay? 1, 2, 3. Alright, so tapos na yung chain natin. So, punta na tayo sa row 1. Ito yung right side. So, ang sabi dito, 5. So, DC is double crochet. In 6, CH is chain from hook. And then, skip next 2 chains. CH is chain, double crochet, DC, and next chain. So, skip next 2 chain, 5 double crochet, in next chain. Skip next 2 chains, double crochet, in next chain. And then, repeat lang, galing dito sa dito. So, i-repeat lang natin. And then, across from dito. So, galing dito, dito, hanggang dito. So, ayan. Dito na tayo sa ating yarn. Alright, so ang sabi is 5 double crochet in 6 chain from the hook. So, from the hook dito. From the hook dito. Nandito yung hook natin. So, ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dito tayo mag double crochet. Ayan. Ang sabi is 5 double crochet. So, gawa tayo ng 5 double crochet. This is 1, 2, 3, 4,
and then 5. Ayan. So, okay lang yan yung stitch nyo parang lumuwag. Kasi, naglagay tayo ng 5 na double crochet. So, ito yung first na double crochet na kanina. Yung pag-loop nyo, papunta dito sa stitch. Ito yung nagawa nyo. Okay? Parang post siya sa end. So, now, sa next, skip next 2 chains. So, skip natin yung 2. 1, ito, 1, 2. Ayan. So, ang sabi, double crochet in the next chain. 1, 2, skip natin, then double crochet dito sa pangatlo. Ayan. Double crochet. Ayan. So, parang nag-form na siya. Yung shell, post, shell, and post. Okay? And then, repeat from, dito, repeat natin, skip 2 chain, 5 double crochet, and then, skip next 2 chain. Alright, sige. Gawin natin yan. So, the same pattern lang. So, skip natin ang 2 chain, and then, 5 double crochet, 1, 2, and then 5 double crochet dito. So, 1, 2, and then 5 double crochet dito. Ayan. So, ganito lang yung pattern. Post, 5 double crochet, post. Ayan. 3, 4, and then 5. So, ayan. My post, double crochet, post, 5 double crochet, space 2, double crochet, space 2, 5 double crochet, and then space 2, 1, 2, and the last one is double crochet. Ayan. Double crochet. Ayan. Tapos na yung round 1 natin. So, sa next round tayo, sa row 2. So, sabi dito, note, loop a short piece of yarn around any stitch to mark the last row as the right side. So, ito, pwede nyo rin itong basihan na ito yung right side. Ito. Pwede rin kayong maglagay ng ng yarn para ma-identify nyo na ito ang right side. So, next is chain 3. So, chain 3 tayo. 1, 2, 3. Okay? And then, ang sabi, chain 3 and then turn. Turn natin. Yan. And then, skip first 3 double crochet. So, ang 3 double crochet is ito. Double crochet ito. Counted to as double crochet. 1, 2, 3. So, makikita nyo kasi nasa center yung stitch. So, 1, 2, 3. Ang top nito, dito tayo maglagay ng 5 double crochet. Chain 3, turn, skip first 3 double crochet. 1, 2, 3. And then 5 double crochet in the next double crochet. So, the next double crochet, ito. 1, 2, 3, and then next double crochet. And then, dito na tayo maglagay ng 5 double crochet. Makikita nyo kasi nasa center talaga. So, kung marami na kayong nagawa, and then, ma-identify nyo kung nasan talaga yung center. Ito makikita nyo. Automatic makikita nyo. 1, 2, and then 3. Ito, 1, 2, 3, and then dito. So, maglagay tayo ng 5 double crochet. Ayan. So, may 5 double crochet na tayo. So, ang sabi dito, may 5 double crochet and then skip next
2 double crochet. So mag-skip tayo 1, 2. So ito yung post, sa top ng post ng double crochet natin. So maglagay tayo ng double crochet. So automatic niyo malalaman kung saan kayo saan niyo ilalagay yung double crochet niyo. So and the next is double crochet and next double crochet. So ito yun, next double crochet. And then skip next 2 double crochet. 1, 2, and then top. Ayan. So lagay tayo ng 5 double crochet. So every shell na ginawa niyo, maglagay kayo ng 5 double crochet. So yan yung magfo-form ng shell, yung 5 double crochet. So ayan. And the next is skip next 2 double crochet. So skip natin 1 and 2, 1 and 2. And then ito na yung last. So makikita nyo kasi 1, 2, and then on the third stitch, ito sa top ng 3 double crochet natin, dyan tayo maglalagay ng 1 double crochet. Ayan. So yan yung parang border nyo. O diba? Nagpo-form na siya. Ayan. So, ito yung pattern niya. Pakita ko sa inyo. So, gawin nyo lang yan kung gaano kahaba yung gusto nyong gawin sa inyong blanket or shawl or scarf. So, ayan guys. Pareho lang sila na pattern. So, continue nyo lang yung pattern na yon at makakabuo rin kayo ng blanket. Kaya nito. Hindi pa ito tapos, pero pinapakita ko lang sa inyo yung stitch niya. So, napakaganda. Gusto ko lang i-share sa inyo. So, I hope guys na may natutunan kayo sa ating crochet tutorial at pwede rin kayong gumawa ng blanket at kung may nagawa na kayo, itag nyo ako para makita ko. Salamat guys sa inyong suporta at salamat sa panonood ng aking tutorial. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And parati kayo mag-ingat, okay? Bye-bye!